Good morning. Hello. So, this is our second day here at the hotel. Ayan, kakagising lang namin. Maliwanag na. Maliwanag na. Anong oras na? Alas 8 na ata. Alas 8 na guys. So, actually, kanina pa kami nagising kaya lang. Masyado pang maaga, so nakatulog ulit kami. Ayan, so ngayon, may breakfast kami. Pupunta kami dun sa taas, may free breakfast. So, tara, samahan nyo kami guys. Let's go! Hello! Tara, akit na tayo para mag-breakfast. Akit tayo sa SP floor. You know, SP floor. Dun daw yung breakfast tsaka swimming pool, mga spa, ganun. So, ito tayo dun. Ito yung swimming pool. Pakita ko sa inyo. Alright. Swimming ka? Pamaya na mag-swimming. At kakain muna ng almusal. Showeran dito. Yun. Tapos may mga tables. Ayan yung pool nila. Sabi ni Erbs, naghahanap daw kami ng kapehan. Meron palang Starbucks sa baba. Ayun. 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 Diyan lang siya sa tabi, sa kabila, sa likod. Sa likod pala siya. Meron din cafe, ano yun? Cafe Bernano. Mamaya gabi, try natin dyan sa Starbucks. Oh, meron palang court dito. Court. Basketball court. Yan guys. So, nalulula ako. Takot kasi ako sa matataas. May cornish pala doon. Ayan, kain muna tayo. Tama na tayo mag-swimming, baka bawal pa. Kain muna tayo ng breakfast. Let's go! Ayan yung kinuha kong breakfast, guys. Starting lang muna. Ayan, merong hotdog, may ham, may omelette. Ayan, may tinapay pa ako, diba? Ito yung kay Herbs. May beans, may pansit, may tinapay din. Ayan. So, kumuha pa siya ng kape. Sarap nitong bulsa. Kain tayo. Kain muna.
Hello guys, ayan, busog na. Busog na kami, tapos na ang almusan. Ayan, pahinga muna tayo. Ang dami namin nakain. Hello guys, so lumabas si Herbs. Bumili ng makakain. Nagutom. Tayo natin siyang bumalik guys. Ayan. I-video natin siya kung ano binili niya pagbalik niya. Hintayin natin. Guys, andyan na si Herbs. Nakabalik na siya. Andyan na, kumatok na guys. Ah! Tik na yan. Where have you been? Bumiling kakain na. Ha? Bumiling makakain. Bumili ako ng Anong ginrocery mo? juice. Juice pa nga. Almaray. What's that? Yakult! Shashel. Shashel, my Yakult. My favorite. That's my favorite. Yan yan. Samyang ramen. Oh? Maanghang yan. Try natin. Maanghang yan, ramen. Ano kaya yung lasa niya? Beef flavor. Yung quote na kakakain mo lang, tatanong ka na agad kung anong next kakainin mo. Yan yun eh. Yan guys, kakain na. Gutom yarn. Anong lasa? Hindi naman maanghang eh. Hindi naman spicy kasi yung binili ko. Normal lang. Parang ano lang. Parang noodles lang na normal. Tikman mo. Tikman natin guys. Kaya lang mainit. Mainit pa. Ah! Init. Mainit. Normal lang. Hindi maanghang. Hello guys, ayan, tapos na akong maligo. Si sister, eto, padating na din, paakyat na siya sa elevator. Andiyan na si sister guys, ayan. Saan natin ang pintuan? Hello, bala. Wow, sana all nagma-model yarn. Model yarn? Where have you been? I've been there. You've been there where? Uy, tingnan kakambal. Over there. Ka. Sana all Thanks nagma-model. for having me here. Ha? Uwi ka na. Labas ka na. I'm your princess. Princess. Labas ka na. Boy! Ano katanungan natin ngayon, boy? Wow, sana all nakarelo. Uy! Uy! I would like to thank my sponsor, which is my sister and Kuya Irvin, for giving this. Shala! Thank you. It's fossil. Why are you here? Because we're going outside. We Then? have to unwind. Hello again, guys. So, pupunta naman tayo saan ba tayo pupunta? Aalis na naman kami. Yan. Punta kami sa Cornish. Di ba? Gala ang mga lolo't lola nyo. Ayan. Gala! Magdi-dinner ulit. Saan tayo magdi-dinner? Sa boat. Sa boat? Walang dinner doon? Sa goat?
Nandito na kami guys sa Havana Cafe. Papunta kami dun sa boat. Row, row, row your boat. Nagawa mo, nagtatago ka. Tago, taguan. Naliligaw na yung isa. Sida, sida. Alright. Yan. Yes, I have some benching thing. Saan ka? Masakay tayo ng yate para kumain lang. Hi, how are you? Akit na. Kaya tayo sa second floor na yate. Akit na, akit na. Pati mo may nakapag-inom lang. Alvaria Island. Ganda na place nyo ah. Kayo lang may lobo. Special. Birthday namin. Birthday twin. May twinkle twinkle past little star. Guys, pwede lang kumain. Let's eat. Let's eat home. Magiging pa yung bago lalo. Patagal lang kung asongin. So na ka man. Busog ka? Hindi ka na makalakad? Ayan guys. Kain natin sa cruise. Kumain kami dito sa Royal Yacht. Uwian na. Ay, hindi pa pala. Royal Yacht Restaurant and Cruise. Shala, kung gusto nyong kumain dito, mag-dinner cruise, kontakin niyo yung number na yan. So guys, nandito na kami sa Marina Mall. Yan. Soy. Marina Mall. Maglalakad-lakad dito, ikot-ikot. Window shopping, window lang. Walang shopping. Ganda oh.
Ang ganda, oh. Puro Christmas lights. Gandara. Uy. Sakay tayo dyan, guys. Ayan, guys. Nandito kami sa Sun and Sons. Dito sa Marina Mall. At namimili na naman ng shoes tong dalawa. Charan! Ayan. Bibili daw ng shoes. Dito gusto pala bumili ni Herbs ng shoes niya. Kasi gusto pala niya New Balance. Nasaan yung gusto mo? Gusto niya New Balance. Nagpakuha siya ng stock, guys. So, hinihintay namin ngayon. Sana all. Ayaw pala niya ng Puma. Gusto niya New Balance. Pero maganda din to. Ganda rin to. So, ayun guys. Nakabili na kami ng shoes niya. Nakuha na niya yung gusto niya. Kaya pala kanina hindi siya mapakali, guys. Yan. Uwi na tayo. Pwede na tayong umuwi? Masaya ka na? Uwian na, guys. Ayan, nabudol na naman ako. Nabudol na naman ako sa dalawang to. Ay, sus na naman sila. Social. Uwian na. Uwi na kami, guys. Baka mabudol ulit. Bahay na ulit. Nasaan na yung shoes mo? Oh, nasaan yung shoes mo? Bahay na kami, guys. Ayan. So. Where's the shoes? Where's the shoes? Nice. Magtitinda kayo. Something yun eh. Magtitinda kayo sa sapatos. Nasaan yung sa'yo? Madilim dyan. Ilang beses mo na sinukat yan? Ilang beses? Ilang beses mo na sinukat? Kahit siguro 4 na beses, 5 beses. Weh. Siyempre nasa motor, hindi na. Patingin. Yung gusto mo lumamit. Matagal yung presyo. Ganda. Ganda, oh. Sana all. New Balance. So guys, hindi pa kami nakakapahinga. Nagyaya na naman magkape itong dalawa. O, diba? Let's go. Kape na naman. Gusto nila ngayon sa Starbucks dun sa likod ng hotel. Punta tayo dun, guys. Let's go. Ngayon yung Starbucks, guys. Dito tayo sa Starbucks. Nasaan ka? Okay. Ha? Maglalaro lang kami sa playground. Diyan, tingnan mo. May playground dito. Dito tayo sa Starbucks. Nanlibre si sister ng Starbucks. Salamat sa pakape. Salamat sa shoes. Ayan guys. Bahay na kami. Alright. So, load na lang tayo ng Netflix, guys. Then, hilawas muna ako. Nandito rin si Sizzy. Hello! Load tayo ng Netflix. Tayo Netflix. Then, Alin, chargeable lang ito. good nights na. Mabush.